Ano ang sakit ni Miles Ocampo sa thyroid at paano maiiwasan to? Ang diagnosis sa kanya ay papillary thyroid carcinoma. Isa itong uri ng thyroid cancer, pero bago tayo pumunta dyan, pag-usapan muna natin kung ano nga ba ang thyroid. Ano ang function nito at bakit importante ito sa katawan. Tandaan na normal part ng katawan natin ang thyroid. Minsan kasi may mga ibang pasyente na nagsasabi na, "Dok, may thyroid ako," na para bang bukol ang thyroid. Pero lahat tayo may thyroid. Parang kidneys at liver. Lahat tayo may kidneys at lahat tayo may liver. Tignan natin ang picture na ito. Ang thyroid ay matatagpuan dito sa harap ng leeg, butterfly-shaped siya, at nakapalibot siya sa trachea. Tandaan, ang thyroid ay nakapalibot sa trachea. Ang trachea ay ang ating windpipe. Pag humihinga tayo, dito dumadaan ang hangin. Kaya pag may problema sa thyroid, halimbawa namaga ito, lumaki, o may tumubong bukol sa thyroid, may ipit yung trachea or windpipe at mahihirapan kang huminga. Ang thyroid ay nagpo-produce ng dalawang hormones. Ang triiodothyronine, ang shortcut niya ay T3, at thyroxine, ang shortcut naman niya ay T4. Para makapag-produce ng hormones ang thyroid, kailangan ng iodine. Ang iodine ay isang uri ng mineral or micronutrient na nakukuha natin sa fruits, vegetables, seafood, and iodized salt. Kaya tinawag na T3 yung isang uri ng thyroid hormone dahil meron itong tatlong iodine atoms. At syempre, yung T4 hormone, kaya siya T4 dahil meron siyang 4 na iodine atoms. Ang thyroid hormone ay ang major hormone na nagre-regula ng metabolism. Pag sinabing metabolism, ito yung kakayahan ng katawan na i-break down ang mga pagkain at i-convert into energy. Sinisiguro ng thyroid hormone na merong balance sa paggamit at pag-store ng energy sa katawan. May epekto rin ang thyroid hormone sa baga pagdating sa oxygen consumption at breathing rate. May impluensya din ang thyroid hormone sa puso pagdating sa heart rate at contraction nito. Maliban dito, responsable rin ang thyroid hormone sa pagregula ng reproductive function, growth hormone production, at pag-stimulate ng nervous system. Pero bakit may mga nagkaka-thyroid cancer? May 4 na uri ang thyroid cancer: papillary, follicular, medullary, at anaplastic. Alam ko nakaka-nosebleed pero hindi natin pag-uusapan lahat yan. Binanggit ko lang. Ang pinaka-common na thyroid cancer sa 4 na nabanggit ko ay ang papillary thyroid carcinoma. Yun yung kay Miles Ocampo. At sa 4 na mga nabanggit ko, ang least aggressive na type ng thyroid cancer ay siya rin, ang papillary thyroid carcinoma. Ito ay 3 times more common in women than men. It can occur at any age. Miles Ocampo is 25 years old. Meron din as young as 10 years old pero rare. Ang usual age of presentation is around 50 years old, pero again, it can occur at any age. Kung ikukumpara sa ibang types of thyroid cancer, mas mataas ang chances of recovery sa papillary thyroid carcinoma, especially in patients younger than 45 years old. Pero kailangan pa rin i-take into consideration yung overall health status ng isang pasyente bago makampante. Paano ba nakukuha ito? Number 1, genetics, maaaring namana mo. Number 2, overexposure to ionizing radiation, lalo na sa mga bata. Take note of the keyword overexposure. Number 3, sobrang taas ng iodine sa diet. Keyword sobra. Mas lamang pa rin ang genetic abnormality at ionizing radiation bilang risk factors. Pero it's still important to take note of diet as a risk factor. Kailangan natin ng iodine to produce thyroid hormones, pero kung sobra, it can stress the thyroid. Sa ibang tao na generally healthy, they can tolerate high iodine levels. Walang effect sa kanila, pero sa iba naman, excess iodine can trigger thyroid diseases, especially sa mga may family history ng goiter. High sources of iodine ay seaweed, seafood, iodized salts, and dairy products. Ayon sa National Institutes of Health, ang average recommended iodine limit per day for adults is 150 micrograms. For 14 to 18 years old, 150 micrograms din. For 9 to 13 years old, 120 micrograms. 1 to 8 years old, 90 micrograms. Alam nyo ba na ang 1 teaspoon of iodized salt already contains 250 micrograms
micrograms of iodine. Again, too much of iodine is bad, pero pag sobrang konti naman ang iodine intake, maaaring tumaas naman ang risk mo para sa ibang klase ng thyroid problem. Kaya dapat balanced ang diet. Number 4, karagdagang risk factor for papillary thyroid carcinoma ay ang pagiging overweight or obese. Ano ang usual na sintomas ng papillary thyroid carcinoma? Painless thyroid mass. May bukol sa thyroid pero hindi siya masakit. Other symptoms would be hoarseness and dysphagia. Hoarseness, ibig sabihin pag nagsasalita ka parang namamaos. Dysphagia naman, ibig sabihin hirap lumunok. Nakikita ito in 20% of cases. Maaaring hirap ka rin huminga lalo na pag nakahiga. Magpakonsulta na sa ENT para malaman kung ano ang best treatment option for you. Ligtas ang may alam. Hanggang sa susunod, take care.